Hello guys. Dito kami sa isang munisipyo guys. Isang munisipyo. Dito kasi nakatira ang ano guys, ang Vice Mayor. Dito si Vice Mayor, doon si Mayor talaga. Kaya puntahan natin ang bahay ni Vice Mayor. Ito siya guys. Oh, ganda ng ating musika. Oh, ganda ng hello. Ang ganda ng daanan nito sa ano. Di ba? May ilaw-ilaw pa yung ano nila guys. Oh, may ilaw-ilaw pa sila oh. Yung ano nila. Diyan. May ilaw-ilaw sila guys. Dito banda. Tapos, bawat yugto ng sandali guys. Oh, pag umakyat ka roon. May pagkindat-kindat sila. Tapos dito, sa kabila, ganun din. O diba? Ang ganda. Ito siya guys, ang daming green. Green yung halaman, tapos nilagyan nila ng bulaklak. Nga, kunyari. Ang ganda ng ano nila. Oh. Tapos, may paliwanag-liwanag siya sa dito. Diba? Buhay na buhay ang barangay Kapas. Barangay. Ang bahay ni Vice Mayor. Buhay na buhay. Oh. Wow. Wow.